This means that there is no vacant position therein which needs any appointment. Miangal si Governor Bay Maria Mangunda Dato sa pagtudlo kaniya ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. isip officer in charge sa Maguindanao del Sur. Sumala sa gobernador, isip pinili nga katawhan dili siya angayang himuong OIC. Una sa lahat, nais ko ipaabot sa ating Pangulo na ako ay naluklok bilang gobernador at kauna-unahang babaeng gobernador sa lalawigan ng Maguindanao noong 2019. At muli ako naluklok sa pangalawang termino bilang gobernador noong 2022. Isa sa pinakamataas na posisyon sa buong lalawigan ng Maguindanao. Ang aming kampanya mula 2019 ay amin po isinama ang paghahati ng lalawigan upang maibsan ang paghihirap ng ating kababayan. At yan po ang dahilan inulusad namin ang salitang GMSM, PURE. Ang gobyernong may malasakit sa Maguindanao, Peace, Unity, Reconciliation, and Empowerment. Sama-sama namin ito ikinampanya kasama ang Family Alliance, maging ang paghahati ng lalawigan ng Maguindanao. Nang dahil sa aming advokasya, naglaan po ang lalawigan ng Maguindanao ng pondo sa bayarin sa COMELEC upang ito ay mahati. Suportado ito ng mga mayor, maging ang kanilang sangguniang bayan, at maging ang lalawigan, kasama ko po rito ang ating sangguniang panlalawigan. Nagkaroon ng resolusyon upang suportahan ang paghahati at ito ay aking kauna-unahang naging agenda sa aking unang termino. Para po sa iyong kaalaman, mahal na President Bongbong Marcos, on May 27, 2021, Republic Act 11550, an act dividing the province of Maguindanao into two provinces, namely Maguindanao del Norte and Maguindanao del Sur, was signed into law. Provinces, namely Maguindanao del Sur and Maguindanao del Norte, nilagdaan po ito ng former President Rudy Roa Duterte on May 27, 2021 into law. With due respect, Mr. President, I strongly object and oppose the aforesaid alleged oath-taking because I am the duly elected governor of the said province of Maguindanao. Sumala ni Governor Mangunda Dato, isip pinili nga opisyal, milingkod siya sa posisyon ug iyang gihuptan ang responsibilidad sa iyang buhatan subay sa Republic Act 11550. Nakapatik sa Republic Act 11550 kon an act dividing the province of Maguindanao into two provinces, namely Maguindanao del Sur and Maguindanao del Norte. Matod sa gobernadora, usa siya sa nagduso nga mabahin ang probinsya sa Maguindanao ug sa pagtunga niini dili siya angayang himuong OIC governor. Sa iyang live video message niadtong Abril 9 sa Pangulo, giklaro ni Governor Mangunda Dato ang iyang tumong. Apela namin sa inyong mahal na Presidente, huwag magpadala sa sulsol, lalong-lalo na kung wala itong basihan. Sundin natin ang batas na Republic Act 11550. Ang batas ng Local Government Code 7160. Ang batas, Article 10, Section 8. Yan lamang po ang hiling ko sa inyong mahal na Presidente. At muli, umaapela ako sa inyong mahal na Presidente. Maiksi lamang po, Republic Act 11550, Section 9. Actually, 2 pages lamang po iyan, mahal na Presidente, para hindi po kayo ma-mislead ng iyong mga tauhan. Dahil kami po, ang paghanga namin sa inyo, ito po, ang gobernador ng lalawigan ng Maguindanao, ang gobernador ng lalawigan ng Maguindanao del Sur, si Bay Maria Mangunda Dato, ang Agila ng Maguindanao, muli nagpapasalamat sa inyong lahat. Sa ating mga kababayan, maraming salamat po sa inyo. Ramadan Karim. Makita sa hulagway sa gobernadora ang iyang kadismaya sa mga panghitabo o gani iyang giklaro
With due respect, Mr. President, I strongly object and oppose the aforesaid alleged oath-taking because I am the duly elected governor of the said province of Maguindanao. Miadtong milabayng simana, gitudlo ni Presidente Marcos si Abdul Rauf Makakua isip OIC Governor sa Maguindanao del Norte, samtang si Mango Dadato gitudlo isip OIC Governor sa Maguindanao del Sur. Ang Republic Act 11550 o ang pagbahin sa probinsya sa Maguindanao na himong balaod human kini gipirmahan ni kanhi Presidente Rodrigo Roa Duterte. Sa pagbahin sa probinsya sa Maguindanao, naglaom ang katawhan nga mas daghan sila og matagamtaman nga kalambuan gikan sa gobyerno, labi na kay ang katawhan sa nahisgutang probinsya uhaw sa tinuod nga panerbisyo. Nang hinaot ang katawhan sa Maguindanao del Sur o Maguindanao del Norte nga marisolban ang problema sa liderato aron makapanerbisyo na ang ilang mga opisyal. Edith Caduayo, News 10 Philippines. Stay safe!